So panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon mga kabisdak, at very excited kami for this episode mga kabisdak, no? Kasi open mama dodong. Andito kami sa Maryland na din mga kabisdak. Nagsasakyan lang kami kasi umuulan, no? Pero sobrang lapit lang ito sa bahay. Pero ang construction no, na ginagawa dito sa harap ng mall, actually mga kabisdak, condominium to apartment or yun mga unit ba na high rise. So naisipan namin ni Ami na mag-inquire, baka meron kaming gusto, and then yun baka makabili kami dito, no? Actually mga kabisdak, wala kaming pera ha, just to clarify, wala kaming pera na pambili, pero alam niyo naman dito sa Australia mga kabisdak, or I think mostly sa first world country, no, sobrang dali lang kumuha ng bahay pag meron kang pang deposit, yung mga mag-apply ng home loan dito, mas madali siya kaysa sa Pilipinas. So yun, tingnan natin mga kabisdak kasi ang ganda. Display lang to kasi ano pa dito sa labas, mga ano pa lang to, construction. So tingnan natin yung display at magkano, kasi wala kami idea kung magkano yung deposit. So yun, sabay nating explore. Manood na tayo sa TV, magsama-sama tayo, Mr. Ozzy. Diyan yung parang showroom nila mga kabisdak, no? So ito mga kabisdak, itong likod, nasa likod ko, yan yung kinoconstruct ito. So yun, dito natin makikita, no? Yung yung display unit kung gaano kaganda. Alright. Diba sa tawagan, dito showroom, no? Showroom. Pwede naman mag-video eh. Nag-video ka na ako, natupad. Printing some things out. He's our manager who will look after you guys. Did you want to coffee or water while you're waiting? No, it's Yeah, we can watch here. Let's see the feel display. free to have a look around. Yeah, alright. So ito yung grabe. So ito yung mga kabisdak na. Ito yung parang display. McFarlane Street. Nasaan ba yung street yung bahay natin? Kasi sobrang lapit lang namin dito. Maryland. Nasaan na tong street dari? Trevis Street. Marylands Road. Ito, Marylands Marylands Road. So yung bahay natin ngayon dito. So ito yun. So mura siya naka-separate no? Dako kasi no? Ay rice ba no? Dako kayo. Mo siguro na ka ng murag Mga tindahan na. Kanang kat Ito yung ang layout. May mga layout. Mga layout. Mga layout. Layout. Yun. So mamaya mga kabisdak, pag yung agent, pag kami na yung turn, tanungin natin. murag 3 All the way through the Stockland Shopping Centre. I'd probably say on a good day it probably takes you 5 minutes to walk to the train station. So you've got shopping centre, train station. That train's one stop to Parramatta, as you all know. Yeah. And then you've also got, I always admit, like in terms of medical, the best hospital is probably Westmead, which is very close as well. We just leave. Okay, you're on so that block. close. You're the true believers. We call you're the true believers that believe in it, right? So, come in then. I'll show you the display suite. Yeah. So, Right, so that we can see. we're a family business. Masonry is an old brick house. It's a reflection of sort of what this area. This used to be an old brick mill just here. Okay, so it's called Mason and Main. But this is what they'll have as your wall system. So it's what they call like a double brick. So little things like this, it makes it. Quality is a lot more expensive. Looks nice. We'll take a video so we can watch at home. But again, this is not brick tiles. It's double brick. It's all very good quality. We're probably in building D. Okay, so you've got building D, building E. But imagine this model now. To confuse you even more, it should be facing this way. Okay. Stockland Shopping Centre is facing north. Yeah, because These Maryland's guys Road. here are facing York, Mr. Peri Peri. Okay. Do you like Mr. Peri Peri? You like pizza? You like crispy chicken? Yeah, he I likes put on chicken. 5 kilos since I worked here. Andrew's put on 10. Yeah, because it's true. We eat chicken every day now. No crispy chicken. it's so near. I know the chicken and chips. That's 23 metres from there to there. You will be looking into a building, but you will still get plenty of morning sun. Because that's where it is there. That's the east column there. I'm going to show you some there. I'm going to show you these guys here. And I'll show you those ones there. Okay. How many floors? There's 16 floors there. There's 23 here. Yeah. What type of units are on this side or on this building? 3 bedrooms? These are the 2 bedrooms. Okay. 1 bedrooms.
2 bedrooms, 1 bedroom. Okay. On the front, 2 bedrooms, 1 bedroom, 2 bedrooms. Okay. 402 is definitely under 650. Sorry, so the 408 means like level 4? Yeah. O kasi yung sinabi ng lalaki mga kabisdak, yung agent, yung sunrise andito na side. Dito na side. Tapos marami na pala marami na naka-purchase ng property at tamang-tama lang na siguro makaabot kami dito kasi yung sabi niya, ito may mga orange sold na yan. 17. They switch in the company title or 60 as well. So there's Level 17 I block you. Yeah. You can see New Zealand from there. Nothing blocked you, really. Right? Pero 702 siya, other side siya, mas doon siya sa mall. Ang Mas ano nindot ka ay pa? doon sa Maryland. Okay na po. It's the value is facing this way. The media one. This is what they call the media room. Do you have the one with Can you the say? only So, the bedroom? I don't have. Okay. Media room mga kabisdak, pag 2 bedroom yung kukunin mo. So, ito Ang yun. mom din yung media. Ha? Mom din yung media room. So, ang media room is mura Ang siya mas lako, ang extra mas room, no? So, mura siya 3 bedroom, no? Oh, pero 700 plus na. Kasi merong 2 bedroom plus media room. So, media room, mura siya office, no? Oh, or extra. Oh. Extra room. Tapos ang toilet, babe. Wow, nindot ang toilet design nila, babe. Oh. Let's have a look on the toilet design. Wow. Nindot no, kaya di kayo magbasa ba? Mm. Oh, social. Pura sa kanang movie ba? Ligo ka tayo ba? Oh, nito ka na niyo mga tuan. Lamig shower. Mura ka na sa mga artista. Yeah, okay na. Pwede. Komportable ka na yung bang dali ba? Iba na dali. Hindi ka namin po. Oo, ano? Ma-open sa. Ma-open ba? Okay, charger. Ma-open. Ganahan ka sa ilang ingani, oh. Apa ng bedroom? Ito yung bedroom mga kabisdak. Murag dili man siya mga master's bedroom, babe. Kaya di ka siya dako, no? Kanang mo siya shirt, mamra siya morning kwartong Gian. So parang ito yung magiging kwarto ni Gian. Nino kay ang bintana bakit dako? Kasali dili open, no? Di mo open, no? Oh, di man siguro ma-open ba sa Apartment? Katulay ka bing, ma-open. Pero normal ka Kaya na yung ba? bedroom, ma-open ba? Di ko sure. Siguro kahit pa si Mambak ba? Come on. Let's go. Here. So we'll see on the side. Wow. Napa siya nga ni Beb. Yung laundry. Laundry. Yung laundry na. Ni Dota. Yung laundry ba? Nindot na kay ka na mapahimutang na tanan ba? Kasi pag bibili ka ng unit mga kabisda, kung ano yung nakikita natin, except sa mga sofa, pero yung naka-attach, included na. Included na ito mga kabisda, yung laundry, yung stove. Itong ganito, included na to siya mga kabisda. Meron sa ilalagay na ganito. So meron ng ganito, lutuan. Murag katong pre sa kanwib, no? Style sa Marsden Park ba, no? Ilakades ba, no? Na style. So sayang wala ng battery, 10% lang. So paspasan, bilisan ko muna yung ano. Sige, ikaw sa tanan. Bilisan ko muna yung house tour mga kabisdak, no. So ito yung ano, kusina. So ito yung dining table. So ito yung maganda kasi kita ra TV ba. So kami ni Ami mga kabisdak. Pagkakuano, pagka-layout. Hilig pa naman namin kapag nasa table kami kasi hilig na manood ng TV. Ito yung master's bedroom, babe. Naku, okay, bintana, Beb. Baga na mo, Beb. Beb. Bintana, Beb. Bintana, Beb. Katulad yung gingon niya, nga grabe view ba, no? Ang master's bedroom mo. Wow. Wala na yung toilet, Beb. Master's bedroom. So mga kabisdak ha, Door? Yeah, manimaho. Malibang ka. di na doors actual. Di ba babe, ina nito atong napili ano? Kaya 2 bedroom, 2 bath, di ba? Mao gyud wala ray media. So yung presyo mga kabisdak, 630,000 babe. 661 daw kung katong corner. 661,000. So ito yun mga kabisdak. 661,000 to 700,000. No, kay 700 kay napamay ko an. Nanalan nyo yung imong ganahan, Beb. Mga pinaklose. Dota eh. So ito yung bathroom sa ano no. Ito yung gusto ko. Hindi lalaba. Di mo gawas gapon. Pero Dota di siya eh. doon sa door. Dota sa bata ba? Ay magswimming si Gian diri.
Alright mga kabisdak, so no, let's say na lang 700,000, i-average natin mga kabisdak, 700,000. So ito yung mabibili mo dito sa, ito yung mabibili mo no, sa $700,000 no, na apartment. Bigyan maayo ipagkalisan ka ng sundo. Tapos meron ding mga kabisdak, yung napili namin natin if ever, kung kukuha tayo, di ba, meron ding beranda or wala? Nay beranda. Nay beranda. Ha? Nay beranda. May beranda? I-asda natin siya. Nagkatong ko katong layout. May beranda? Kanda, gawas. No? Okay. So ito yung sa murag mao man ni siya ang kuan kanang sa magatubang ka sa mall. Ano, murag mao ni siya kung atubangan ka sa mall. Naubos yung battery ko no, kaya itong cellphone na lang yung gamitin ko. So itong next view natin is one bedroom. One bedroom no, saan si Ami. So napakaganda mga kabisdak. Ito yung toilet ng one bedroom. So ito yun no. Pasensya na sa video mga kabisdak kasi nakalimutan ko talaga na i-charge yung GoPro, kaya cellphone muna tayo. So yung toilet nila is yun, kasali na dito yung laundry. Yan o. May kasali na yan sa pag bibili ka ng unit, meron na siyang washing machine tsaka dryer na ilagay. So ito yung one bedroom design. Sabi ni Ami mas gusto daw niya yung layout. Ito daw yung mas gusto daw niya yung layout. Ito yung front dining room. Yeah, because Kitchen. the bedroom, when I check the layout, Kitchen, it doesn't go straight to the kitchen. sink. So I have two floor plans and then I will show you. So dining room. One is very similar to this one. The other one is L shape. Kasi nga yung sabi ni Ami, mas gusto niya yung layout ng one bedroom. At yung one bedroom pala dito, di ba, babe? Actually, pagsasabi sa kanila mga kabisdak, pagsasabi ng one bedroom, yan yung one bedroom at study room. Pero yung study room, mas maganda yung round table, mas dagag maigo. Kaya katong ganina kahuot kay ng Buhay Island. Yeah, di ba, babe, sa study room, actually, yung study room nila, kwarto na rin. So, basically, pag bibili ka ng one bedroom, actually two bedroom na yung binili mo. Kasi itong study room, ano naman to? Kwarto talaga. Halimbawa sa Gian, sakto to ka Gian kasi lalaki naman siya. Pwede pa dyan po yung office ba? Kaya na siya. Tapos, ito naman yung master's bedroom ng one bedroom. So, yun. Dito yung maging kwarto namin ni Ami. Pag ito yung one bedroom yung pipiliin namin, no? Kasi yung kanina, yung nakita nyo is two bedroom yun. Ito yung toilet ng dalawa pala yung toilet ng one bedroom. Okay, ang sa laundry man. Ha? Pero nay kasilyas no? So, yung lahat ng unit nila, dalawa yung bedroom no? Dalawa yung toilet no? Maganda. Yan o. Ito no. So, ikaw na lang bahala, babe. Compute dyan kasi siya yung sanay mga bisa kasi accountant naman si Ami. Siya yung sanay yung mga interest rate, yung mga ganyan. Tapos ito yung terrace or parang veranda. Ng one bedroom unit. So meron ding veranda mga kabisdak, yung one bedroom. So okay din siya, di ba mga kabisdak? So ito yun, labas. So yan yung sa one bedroom. Para lang siya. Yan, so yun. So we are trying to get this brand or what secured is shop from Buhay. Yeah, and then this is your downstairs. It's going to be a supermarket like this. So we're talking to so you're gonna have everything at your doorstep, but plus you're gonna have Stockland Mall Yeah. as well. That's good. Yeah. And, so about the Yeah, so let's have a look. So we have three designs. So these two are basically the same, just different location. Yeah, so if I draw so this is building E. We have two buildings. This is a taller one.